guys! Welcome back to my YouTube channel. Ako po si Alex. So, kasama ko po si Kuya Sander! For today's video, ang kakainin po natin ay macaroni. Galing po to sa House of Bakes. Thank you po kay Mamsi sa nagbili po nito. Kain ka na! Open it. Ito. Saan? Bango! Kain na! Woo! Parang may lasang pizza. Sarap! Ito po siya. Kuya, ang sarap, no? Sarap. Lasang pizza, guys. Lasang pizza siya, guys. Tignan niyo, may macaroni siya sa loob. Ito kasi cheese. Ako na lang ito sabi niya. Sarap. Naubos ko namin. Simot sarap. Simot sarap. Ayun. Order na po din kayo sa kanila. Andito po sa baba ang kanilang details. Thank you for